Rapid Fire dito sa DZRJ 810 Hatid sa inyo ng 8 Media Broadcasting Network Magandang iyo Congratulations Tagahana mo kami Hindi mo lang Matagal na kami nakikinig sa iyo Kasi magandang programa mo Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan Mayroong humor At saka bilib ako sa iyo kasi no, minsan parang nagagalit yung babae sa iyo pero hindi mo pinatulang cool ka lang. Ang ganda ka kung mo ka ako yung si Percy ka ako magaling talaga ako. Pero talagang kakako, ma maganda ka makiharap sa tao. Congratulations! Sir. Babati lang ako sa iyo at uh, more power. Keep it up! Balita, impormasyon at mga isyong may kinalaman sa bayan, lahat isisiwalat ng walang takot. Lilinawin, hihimay-himayin, matapang, ngunit malalim at makatotohan ang komentaryo sa Lapid 5. Lapid 5, kasama si Percy Lapid. Magandang magandang umaga. Ito po si Percy Lapid. Ito naman po si Rose Novenari. Ito po si Peter Talastas. Magandang umaga po at welcome po sa Lapid Fire ni Percy Lapid. Ito po si Atong Ma. Pagandaan na po natin mga kaibigan ang uh, pagsasara ng mga pangunahing karsada at lansangan sa nalalapit po na pagdaraos ng uh, APEC dito sa ating bansa. grabe po itong mangyayaring ito para na nating nakita. Ho. Dahil ang, ang dami pong isasara, uh, unang-una na po yung Rojas Boulevard kahabaan ng Ross Boulevard magmula po yan sa Domestic Road, ha? Airport Road, sa Baklaran, hanggang sa Maynila na po yan. Sarado yan sa mga motorista sa magkabilang lane, na both lanes po ito, north and south uh, bound. Kaya nako mga kaibigan, saan po tayo? hahanap ng mga pagdaraan na natin ngayon, pagpaplanuhan na ninyo. Yung uh, ilang araw na yan, limang araw yata po yan, apat hanggang limang araw na rerouting. Pero ewan ko kung ano rerouting ang mangyayari dyan. Kanya-kanya na kayong hanap po ng inyong dadaanan para po sa mga uh, motorista natin ano, na araw-araw po ay uh, bumibiyahe. Kahapon po pala mga kaibigan pagkatapos ng ating panayam kay uh, Commissioner Siegfried Mison ng Bureau of Immigration nagkaroon pala ng uh, rally sa harap ng Bureau of Immigration. Kaya lang ito ha uh, uh, hindi pa niyo siguro nababalitaan ngayon pa lang dito sa programa natin ang panibagong katarantaduhang nangyari po sa Bureau of Immigration na natakasan ng tumakas. Hindi na ho pani paniwala ito, hindi ho ba? Kahit sa planeta natin ipaliwanag ito mga kaibigan, eh wala na pong maniniwala na yung tumakas ay nakatakas ulit. <laughs> Kahapon, marami tayong hindi na pag-usapan at saka nung makalawa, no? Dahil oh. po sa mga may mga na-interview tayo. Nababad tayo sa ibang issue. Eh, si Grace po nga po, meron na namang uh, disqualification case, pang-apat na ba ito? Pangatlo. Na inihain ng ano, nung... Uh, professor. Isang uh, professor sa political science mm. ng De La Salle University. Mm. Kaya niya raw ginawa ito at uh, ito hindi masasabi na siya ay merong uh, ikang uh, uh, kinikilingan at may pinoprotektahan. Uh, hindi tanging uh, tanging katotohanan lamang. At marami na nagsabi niya. Eh. At saka ito pong uh, kuha, no? itong uh, bagyong lando. Oh. Napakarami palang napinsala nito. At pag ka ng balita, mga kaibigan, eh, talagang maawa ka sa mga kalagayan ng mga kababayan natin na walang sila ng bahay, ang dami po, may mga namatay pa, maabot po yata sa limampu. Hindi ho lamang siya uh, kasinlakas nga lang ng kanyang asawang si Yolanda. <laughs> so, si Lando. No? Uh, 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 kasi mas maray na matay doon. Pero uh, in terms of uh, kwan, yung, uh, yung pinsala sa mga ari-arian sa buhay ng ating mga mamamayan, eh, hindi ho nagkakalayo eh. Sipin ninyong, wala na ho yung bagyo, malulusaw na. Pero hanggang ngayon, Baha rin. eh, nagsisimula pa lang danasin ng mga kababayan natin ang epekto nung uh, ang kalamidad. Ha? Na ika nga po, eh, sa pamamagitan naman ng baha, ha? Mm. Lumulubog po ang mga katakot-takot na lalawigan ngayon. Hanggang Bulacan, ho? Magmula po Nueva Ecija hanggang dyan sa Pampanga at bababa po ng Bulacan. Dahil dyan sa Bulacan, magsisimula naman silang makalabas yung baha na yan papuntang Manila Bay. Kaya hindi po maiiwasan eh. Nakwan eh, na madamay itong mga lugar na ito. Oh. Dama. Eh ngayon, kung panonoorin po ninyo ang mga balita na inilalabas ng, uh, ng telebisyon, talaga namang nakakaawa. Mm -hmm. Pero sa mga nagmamasid po, eh ika nga, eh dapat makita ninyo ang intensyon ng uh, pineplay up na Baka susunod yan eh, uh, mananawagan na tayo ng mm -hmm. mga Innesio, donasyon. Eh. Ah, uh, kunyari malungkot ganyan. Alam mo na 'yan eh. <laughs> Oo. Alam mo na ang kasunod niyan eh. Bank account number. Bigay kayo. Bigay <laughs> bank account number. Ah, oh. at uh, ito ang aming bank account yeah. na meron kaming peso ha. Nako. Meron kaming dollar. Bato ba, no. ba tanggap kami niyan? <laughs> Tumatangga po kami ng dollar At uh, parang kawang gaway. Eh. Pagpadala ho kayo ng mga pangangailangan nila, eh, ito na naman ang mga panawagan eh, di ba? Mga pangunahing pangangailangan, pagkain, mga noodles, mga kuwan. Eh pagdating ng ilang araw, huwag na kayo magpadala. Cash na pirahin nyo na lang. Kuwartahin nyo na lang. <laughs> <laughs> na lang. Yan, yan ang mga ano eh, ano yan eh, stages yan eh. Kung baga, alam mo yung panloloko, este ano, uh, panawagan at kawanggawa. Eh alam mo 'yan. May, mga may stages ano? 'yan eh, parang oh. haddan ng eh. Sa ano simula at saka oh. 'yan, may pain 'yan. Oo, oh, papainakan ka mo. Ang pinaka pain 'yan, ipaiyakin ka muna. <laughs> Kawawa naman Kawawa. Gusto ko, na oh. ko na awa eh. Babaga oh. ano maibabagabag muna 'yung damdamin mo, no? Uh, doon ako naawa. Oh. Doon ako naawa eh. Saan? Doon sa mga kakasangkapanin. Gagawin <laughs> silang kalakal. Na walang bayad sa buwis. Siyempre, <laughs> eh, donasyon niya Alam na nga namang buwisan May tax mo yan. Oh, hindi ba? Ay oh. mga kaibigan, ganyan po mga stages. Pero mabuti na rin hindi tayo sa kalamidad lamang dapat mag-ingat. Kundi pati sa mga ganyan-ganyan eh mag-ingat din po tayo. <clears throat> Ayan mm. oh. uh, Wala. May technical oh. problem. Nagliliyap na mga komentaryo. Maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Ayan po mga kaibigan, ha? magpapatuloy tayo. Uh, ngayon pa lang ho paghandaan nyo na rin ha. Ito panawagan ho namin ito public service na rin ito para sa mga hindi pa ho nakakaalam. Hmm. Nasa Kwan, ho, no mula November 17. Ayun ha. 17 hanggang 20. So ilang araw 'yon? Tatlo? O, Apat. Apat na araw. Oh, ay eh, pagandaan po niyo yung mga isasarang karsada. Oo. Oh. Na araw-araw po, dinadaanan ninyo, papasok kayo ng opisina, papasok kayo holiday ng... Holiday naman yun. Pagtatrabahuan, ha? Holiday. holiday. Ah, holiday. Oh. Oh. Eh sa mga katulad natin na lang tayo na lang pala. Oh. <laughs> ang dapat pala rito maghanda. Oh. Oh. Kasi so, Mga ano, yung mga hospital staff, yung mga di ba? Ayan, yung oh. mga emergency. hindi kailangan yun. Pwedeng oh. hindi papasok. Hindi pwedeng hindi, no ha? Oo. Oh. Eh kasi ho, ang daming maapektuhan dito eh. Ito'y papatupad yung uh, bagong uh, pwano, modified truck ban. Mm -hmm. apat na araw uuhu yan. Ang sinasabi po, ipatutupad ito from 6 a.m. to 10 p.m. Araw-araw, alas sa o Hating gabi ka lang pwedeng ano, maglakbay. <laughs> ha, kaya ngayon eh, Tamo, hindi mo na masabi ba? panahon. Eh. Oo. Nung araw eh, alas 8 pala. Ito ah yung mga nakaka sabay nating edad. Hmm. Oh, at yung mga nauna sa atin ng konti. oh Kasi eh, edad natin eh uso na talaga sa sakyanon eh. 'Di ba? In mga nauna sa atin, sila General kambilang, Antonio Luna, eh wala pa noon. Wala pa, kambayo. Nakakaleche. Ah, <laughs> palabaw pa lang sa sinasakyan noon. Pero sa panahon po namin, halimbawa, yung nagkamuwang tayo, oh. dekada 70, 'di ba? Eh makikita ninyo, ang laki ng pagkakaiba eh. Mm -hmm. ba? Diba? Sa mga lansangan natin, ano? No, na napakaluwag ng karsada, hindi ba? At noon, pagdating ng mga alas otso ng gabi, Oo. wala ka na, bibira na sa sakyan. Napakaluwag na kali Napakaluwag na ng lansangan noon. Mm -hmm. Di ba? Kaya nung araw nga, may sinasabing multo pa sa kali Mm. Yan, yan balikid dyan. Right? Balitang balita yan. <laughs> so, saka, walang dumadaan dyan pag gabi na. Oh. Kahit oh. saan ka magdanong, kahit yung Rojas Manuwag Boulevard it. na yan eh. Manuwag. At kahit na hindi yung ganong oras, yung mga patay na oras, hindi ho nagkakaroon ng ganyang kasikip. Oh. Yung normal natin na masikip, na ano, hmm. hindi yung nagkakaganyan nung araw. Ewan natin kung bakit na uh, ay siguro yung hindi pagkakaroon ng mga panibagong karsada. Ayun. Kasi ang inaasahan natin karsada, yun oh. nandyan na lang eh. Dama. Kung ano yung ah, dinat na natin, nung Amerikano pa ginawa yung mga karsada na yan eh. Panahon oh. ng mga Amerikano yan eh. O kaya, mga kaibigan, ganito, hindi tayo nakapaghanda. Mm. No, e eh, mabuti-buti pa nga si Marcos eh. Merong long-range planning sa kanya eh, oh. na tinatawag eh. O katulad niyang LRT na yan, eh isipin niyo kung ngayong panahon wala tayo ng LRT. Wala, na. Ano sa palagay wala ninyo? Traffic. Meron pa bang ngayon nga eh pagka lumabas ka ng bahay, hindi mo alam kung makakauwi ka pa eh. Naku po. Hindi ba? Una problema mo sa sasakyan eh. Parusa 'yung pag-uwi. Oh, pagkatapos sasakay ka nga ng bus, ang dahil na kriminal. Hmm. Baka <laughs> hold up ka naman. Hold up yeah. naman. <laughs> At pagka sobrang walang hiyanay ng hold up, pumapatay pa ng mga biktima, di ba? Oh. Ng hold up. In hold up na, papatayin pa. Yung kalamidad sa Pilipinas, hindi tumitigil lang. Araw-araw may calamity. At saka, hindi lang yun. <laughs> yung ano, yung calamity na ikukumbert sa cash yan. <laughs> oh. Ganyang kagagaling ang mga Pilipino. Mm, oh. Yung crisis, na i-convert sa cash. <laughs> Hindi ba? Oo. Nagagawa nilang cash yung crisis. Oh. Ganyan kagagaling ang mga tao. Hmm. palagi ko sa mga Pilipino, alam mo ba nung araw, Vietnam ha, Vietnam War. Meron tayong mga entertainer na nagpupunta doon. Anong taon yun? Dekada 60 yun. Di ba? katunayan yung misis ko, isa sa mga nagbiyahe ng maliit pa siyang bata, eh, nagtanghal na siya sa Vietnam. Kasama yung si Yumaong Elizabeth Ramsey. Yo. kasama nila Pero malaki na si Elizabeth Ramsey noon. Oh, Elizabeth wala. Ramsey na talaga 'yon. Mm, oh, eh, yung Mrs. ko noon eh, pitong taon lang eh. Nagpunta sila ng Vietnam eh. Ang balita ko noon, yung mga banda, yung mga oh. ng banda sa atin noong araw. Pag umuwi sila dito, alam mo ba, ang daladala -dala nila? Oh, no. Naipupuslit nila mga baril. Mm. Ba? Ganyang kagaling ang Pilipino. Isipin mo yung gera yun. Mm. Pinagkakakitaan nila yung gera. Yung mga Pilipino, yan, dyan sila, nakapag-uwi sila ng mga PX. Yung mga, mm. Kasi yung sa, yung kanilang mga, ah, uh, uh pagpunta ron ay mag-entertain sa mga US ano Service servicemen yun yun yung mga yung Sundalo. kanila kaya kung, so, ano, kung ano ano mga bi binibigay sa kanila at saka anong panahon daw na yun ultimong yung alimba may suot na sing sing wow. may suot na rilos mm -hmm. may suot na kwintas mm -hmm. ibinibigay eh pagka na natuwa dun sa kanila mga performance mm -hmm. ibinibigay sa kanila ng mga Amerikano dahil hindi nila alam kung sila mabubuhay pa eh Oo, kaya tama. kung ano man meron sila, pinamimigay na nila eh. Mm -hmm. Kaya tiba-tiba yung mga Pilipino eh, na banda, yan, hindi lang alam dito. Mm -hmm. Hindi ba, hindi mm -hmm. lang alam. Kaya tama. yung mga Pilipinong banda, gustong-gustong ano eh, madistino roon eh. Sa uh, Vietnam eh, nung panahon ng gera doon eh. Eh dahil nga, hindi dahil sa sweldo, kundi mm -hmm. doon sa makukurakot. Oh. <laughs> Kasi sa termino ng mga misisya, nang tawag doon kurakot. Hindi ba? mga kaibigan, eh, alam nyo, magagaling eh. Kaya nga ngayon eh, ang mga himpila naman radyo, mga ah, mga TV, oh. pag malaki, aba eh, dadaning sa drama. Nako po. Paiyaking ka. aantigin. <laughs> Kailangan maantig natin ang damdamin ng mga magdodonasyon. Nako ah. Uh. Yun muna ang gagawin natin. <laughs> Lahat ng mga malalala, ano, ka kakatukin natin ang kanila muna mga puso. Nah. No. tayo. Paano tayong kakatok? Oh. Aba, i-dramatize natin yan. <laughs> uh, interviewin natin itong si nanay oh. na ikang nga lumubog ang bahay. Etc. Oh. Ha? Et cetera, et cetera, para maiyak sila. Oh. Ngayon, tutuloy natin yan, ha? Pagkatapos muna ng ilang mahalagang mensahe uh -huh. mula po sa 8 Media Broadcasting. 8 Media Bro Incorporated. What can you say in one minute? BBC Minute at 7 GMT. Hashtag minute BBC Minute with me, Vic and Dan. It's 9.30 now. This is still a debate. BBC Minute is the world's news story in 60 seconds. BBC Minute. The world in 60 seconds. BBC Minute. This is the BBC Minute. Tune in to the BBC Minute weekdays on DZRJ 8:10 a.m. The Voice of the Philippines. Ladies and gentlemen, ito na siguro ang pinakamabilis na radio commercial mula sa IBU Fluid Medical 400. My Rapid 400 formula. Kaya kum para sa isang mefenamic acid mas rapid gumala, mas rapid dumalab, mas maagang magpaginhawa ng matin ding sakit. Lipat na sa Medical 400, the fastest medical for the worst pain

Masayang pag-usapan ng pag ng bayan, lalo na't may nunguya tayong V-Fresh. Kahit mainit ang usapan, malamig pa rin ang bibig. Presko ang palitan ng mga ideya at kaisipan. ka yan. mag mag-V-Fresh! Balita, impormasyon at mga may magkinalaman sa bayan, lahat isisiwalat ng walang takot. Lilinawin, hihimay-himayin, matapang, ngunit malalim at makatotohanang ng komentaryo sa Lapid Fire. Lapid Fire kasama si Percy Lapi. Labing walong minuto na po ang ating oras makalipas ang alas 9. Nagliliyaw na mga komentaryo, maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Okay, mga kaibigan, no, oh, napupunan lang ng ating mga ano yun eh, mga kababayan at siyempre, isa tayo doon sa nakakapuna na yun. Mawalang galang naman po. Hindi naman masama uh -oh. magkawang gawa. Pero masama eh, magkawang walang hiya po tayo at pagsamantalahan <laughs> naman natin, uh, -oh. uh, gahasain natin itong mga uh, nabiktima na nga, ha? Uh -oh. na perwisyo na nga, na pinsala na nga, na wala na ng buhay, ng ari-arian at lahat, etc. etc. Eh pagkatapos eh, pag nangalap tayo ng pondo, hindi naman totoong makakarating sa kanila. Wala naman tayong audit-audit niyan. Oo. Hindi naman natin i-report. -re Kung magka, ang uh, report lang natin, malaki na ang yung natanggap. Pag natanggap na ho, eh, na eh, na. hindi naman nila ina-account, saan nila dinala yung Oo yung mga kwan, nakalap nilang pondo, di ba? At saka natatawa ko, hayagan eh. Yung iba, nung no, nakaraan, di ba? Oh. Kung nakayuan nyo magpadala ng mga kwan, damit. ko, ano, marami na eh. Bakit kaya? Pera na lang. Kasi ito totoo noon, dati nang marami yun eh. Di ba? Iniimbak lang nila. O, tinatago lang nila. Yun ang ginagamit nila. Pag nakakuha sila, yun ang pamimigay para makita na namimigay sila. Ayaw. Di ba? Hindi ko naman nung oh, sa Wina walang halaga o minemenos. Kaya lang eh, masyado ng maraming magagaling sa Pilipinas. Eh, mga walang kinikilingan pero may kinikikilan. mag interview ka kay Isko Moreno eh. Oh. Siyempre, sasabihin ni Isko Moreno, apat na put, ah, 4.4 billion na niya ang binayaran ni Erap na utang. Nako. Utang, teka muna, hindi tinanong eh, nasa ng papeles mo? Oo diba? Tama. Eh tayo nag interview nagtatanong tayo. Kung magtatanong tayo, bahala yung tao mag-produce ng kanyang ebidensya. Ebedensya. tama? Burden of proof ando dun sa oh, top. Lalo na meron kang uh, mapatutungkulan doon sa sinasabi mong yun na pwedeng uh, makasama doon mm -hmm. sa taong pinagsasabi mo. Halimbawa, sinabi mo 4.4 billion ng binayarang utang. Ba't di mo sinabi kung kaninong utang? Mm -hmm. Oo. Oh, Unang-una. Ngayon, kung utang talaga yon, eh, nasa ng papel? Yan. Saan, saan, saan nagkautang? Mm. Kasi po, walang lunsod sa Pilipinas, walang tanggapan ng gobyerno sa Pilipinas ang walang utang. Tama. Kaya nga yan eh, ultimong sa personal na salin -e ng isang tao eh, nakalagay, assets and liability. Oh, yun yun eh, mga kaibigan eh. Ang tanggapan ng gobyerno parang apartment. Mm -hmm. Nagbayad ka ng upa ngayon. Oo. Oh. di bayad ka na. Bayad. Oh. Para sa anong pecha ngayon. Oo. Oh. O bukas, may utang ka ulit. Oo. <laughs> dahil <laughs> Nagbayad ka ng kuryente. Oo. Oh. Ngayon. Oo. Oh. O bukas, may utang ka ulit. Kuryente ulit. Ha? Oo. Oh. Kasi ginagamit mo na yung kwan eh. Oo. Oh. Yung kuryente. Sana kung tumigil ka na, wala ka ng utang nun. Oo. Oh. Nagbayad ako ngayon, eh, titigil ko na. Oo. Eh yung nagbayad pa lang ako ngayon eh, may utang na ako eh. Alam okay. mo bakit? bakit Kasi halimbawa pinadala sa iyo yung bill Oo. a 15 ng Meralco. Oo. Eh kailan nila ginawa yung billing na yun? Kailan sila nag-check ng na-consume mo. Siyempre ilang araw mula nung akin siya tsaka sila nagreading. Oo. 'Di ba? Tama. Nagreading mo na kaya may utang ka na eh. Magbabayad ka pa lang may utang ka na eh. eh. sabihin niyo sa akin kung sinong bayan sa Pilipinas, lungsod sa Pilipinas, tanggapan ng gobyerno ang wala utang. Hindi ba? Lahat. Oh, lahat po 'yan may utang kaya Ano anyway, eh may nang ano eh na, uh, nagkakalat sila ng kuanong uh, panlilinlang uh, para malinlang yung tao para magkas ng doubt Oo. sa isip ng tao hindi eh, ba tama. para maglagay uh, ng alinlangan sa isip ng tao Eto ho may papayo namin sa inyo eh. sa mga pagboto natin sa susunod na eleksyon mm -hmm. ang iisipin niyo lang uh, sabi nga namin sa inyo track record ano ba nagawa nitong taong ito? Kung wala pong nagawa, eh ba't nyo pa yan? Basura na Simple eh. lang yan, di ba? Kung masama naman ang ginawa niya, eh ba't nyo pa oh. yan? Ngayon, kung mabuti ginawa niyan, mabuti record niya bilang public official, abay, karapat dapat ah, mong iboto boto yan. Tanga ka pag hindi mo yan ibinoto. Tama. Di ba? Mm. Eh nagbigay yun, eh. Abay, hindi masamang magbigay. Oo. Oh. Kunin mo. Tama. Hindi mo naman hiningi yun eh. <laughs> Unang-una, binibigyan ka, hindi ka humihingi. Oo. Oh. Abay, tanggapin mo yun. Ba? Oo, oh, hindi ba? Oo. Oh. Eh, sabi oh, ko, oh, si Isko, tatakbo si Nador, Oo, oh, yan. Abay, yun oh nga, balita ko nga, ah, tatakbo raw. Oo. Oh. Bilib nga ako dyan, eh, ang tapang, eh. Tapang. Ang tapang kumandidato. Oh. sa kabila ng pinagagawa mo sa Maynila, tatakbo ka pa. Oh, eh, di, sa buong Pilipinas pa. Oh. Mamaya, pag-uusapan natin yan. Si na sa linya natin? ang ano ah si ano si dating uh, LTF RB chairman, man uh, Swansing, nasalinya nasa linya po natin Magaling. mangyari po siya ay eh presidente ng isang uh, Trackers. Trackers association. Oh, tra tracking, uh kwan uh, association sa kwano no, diyan sa pantalan Siyempre sila ang unang tatamaan at gumagamit ng karsada natin, natatamaan nitong sinasabing modified uh, truck ba na ito. Magandang umaga po sa inyo, uh, Mr. Chairman. Uh, ano ba yun? Ito. yung programa. Uh, paglilinaw lang po, uh, hindi po presidente, kundi director lang ang po ng director. Confederation of Truckers Association. Ayun, or... ah, Ayun confederation. Kasi po, um, uh, sir, Meron pong ano eh, merong bagong ipapatupad mula po sa November 17 hanggang 20 dahil po ito sa APEC. Maraming masasarang karsada at uh, ang sabi ho ipapatupad eh 6 to 10 o mula 6 ng umaga hanggang gabi. Bawal po mag uh, magbiyahe ang mga truck. Ito ho ba hindi makakaapekto sa kwan sa mga sa pagbiyahe ng mga kalakal pati na po sa interes din ng mga truckers. Well, ah, uh, so ang pag-uusapan natin is yung kalakal dyan sa south ng Manila. Yan sila po ang maapektuhan no? Kasi sa loob ng apat araw, eh limitado ang uh, oras ng pagdating uh, pagkuha ng kargamento do sa lugar nila, no? Uh, malilimit lang 'yan from 10 PM to 6 AM. Mm -hmm. uh, kasi nga pagbabawal yung mga trucks na dumaan sa mga kalsada na nadaanan ng no, mga delegado sa APEC uh, meeting na gagawin ano uh sa loob ng apat na araw. Opo. Kasi sarado po ang Juan eh, oh. Rose Boulevard uh, mula po sa Maynila hanggang Airport Road. Opo. O. Pati na rin yung Osmeña. Opo. Uh, Osmeña Highway uh, isasara nila yan uh, kasi yan yung yan yung lansangan na papuntang Malacanang eh, galing sa iba't ibang uh, lugar naman na uh, pinagdadaungan ng Apex Pod Red. Oh, sabi dito sa akwang kasi sa balita, ay uh, ito raw uh, inaprubahan ng Metro Manila Council composed of all the mayors uh, yung pagka, pagpapatupad nitong modified track ban na ito. Eh, di ba kapag ka ganyang may papatupad, kinakailangan magkaroon muna ng konsultasyon at marinig din naman ng panig ng mga uh, kuan end users. Actually, yung ganyan no kasi mga panukala eh ano na yan eh uh, ginagawa na nila yan sa mga panahon na, kagaya ng APEC, no. Hmm. At hindi lang naman ngayon nangyari 'yan. Yung mga nakaraang panahon eh yung nag meeting dito ang APEC. Yung nandito si President Obama, ganyan din ang pinatutupad nila. So More or less alam na nila ko ano ang uh, mangyayari no. Opo. Yung mga, uh, nag uh, magpapatupad niyan. Uh, mm -hmm. Mabuti na lang at uh, ang maapektuhan lang is yung uh, argumento na sa South of Manila. Mm -hmm. no, yung North of Manila eh hindi maapektuhan yun. Ayun. Okay po. Maraming salamat po sa inyo, uh, former chairman uh, Bert Swansing at uh, director po ngayon ng Confederation of Truckers Association. Good morning po at maraming marami salamat. salamat din po at uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon. Oh. Nagliliap na mga komentaryo. Maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Nasaan tayo kanina kay Isko Moreno? Oo. Oh, so eh to sabi, tumatatakbo si Isko eh. Mm. Eh kasi po, ayaw ko ah, survey daw yun eh. Ah, uh, nabasa Matata. ko sa periodiko, may survey. Oh. Alam mo sa, natawa ako eh. <laughs> Tumaas ah. Pang ilan no si Isko? No. 38 ba? hindi mananalo naman daw sabi oh. ng ng mga nakausap natin. Mananalo niya ano, si Isko, ba? Kung ang senador natin gagawing anim na po. Anim na Pasok sa anim na po. Pasok siya ron eh. At saka hindi na siya malalaglag doon. Alam mo naman, yung malagay ka sa alanganin sa mga bilang na 10, 11, 12, yan, delikadong mga bilang yan eh. Oo? Eh, medyo, ika nga po eh, nakakata nakakatakot yan eh. Kaya yung mga nalalagay sa ganyan, lalo na pagka nagbibilangan na ng boto. Oo. Oh. Abay, sa kanila hindi pa tapos ang botohan eh. Oo. Oh. kung <laughs> saan saan nag-iikot yan eh. Oo. Oh. Diba? Tama. Eh, tinitignan kung paano paplansyahin yung resulta eh. Mm -hmm. Diba kung paano siyang mahililipat sa number 8, no. <laughs> number 9, para wag na siya mahulog doon, diba? Oo. Oh. Nakakatakot ho eh. Parang kumbaga sa bangin, nasa gilid ka ng bangin. <laughs> eh si Isko po, number 28. What? <laughs> Ang, ang ang kukunin po ng senador labindalawa. Hmm. So ibig sabihin, no, kailangan baguhin natin ang batas hmm. para maging senador si Isko Moreno. Hmm. Kailangan isa batas natin na magkaroon tayo ng anim na pong senador. Para, sigurado, sigurado. para na wala nang ano, wala, wala nang <laughs> ito. 'Di ba? Oo. Ewan ko kung dito magagamit niya yung sinasabi niya nung kay Kay Maring Winnie Monso, di ba? Sa programa oh. ni Maring Winnie. Ang sabi niya doon, nagyabang eh. Eh kami niya, artista eh. Oh. Oo. Tumayo lang nga kami sa kanto. Nako. Kahit sampu, may lalapit na sa amin. <coughs> Eh, hindi naman usapan kung may eh. Oo. Oh. Boboto ka ba? Oo. Oh, oo. Oh. Eh, yung ebak nga, nilalapitan niya, ninalangay. <laughs> Di ba? Ang <laughs> <Anong> dami <laughs> lumang. <ebac. laughs> hindi lang dalawa. Oh. Hindi lang sampu. Hindi oh. lang usapang kanto lang yan. Oo. Tambay mentality. Di ba? Oh. wala yun eh, mga sinasabi ni Isko eh. Oo. Oh. Eh, ngayon, mga kaibigan, gawin natin si Sentang. <laughs> Yes. Para assure win ah. Eh. Alam mo, maganda rito sa pagtakbo niya, pinili niya maging senador, alam mo kung bakit. Bakit? Mm -hmm. Una, yan ang paraan ni ERA para ihulog siya sa kanal. <laughs> <laughs> ihulog siya sa mataas na bangin. Just Mario. Sabi ko Sip. nga, di ba, pag sa susunod, pagtatalong kayo, magpapakamatay kayo sa pamamagitan ng pagtalon. Oo. Walang kwenta yung tatalong ka, isang floor lang eh. <laughs> Hindi ka sa mababa. Hindi ka makukuha na. Ganon din sa pagtakbo sa politika. Oo. Kung gusto mo magpatiwakal at politika ang gagamitin mo, doon ka sa mataas-taas tumalon. <laughs> mataas-taas tumakbo sa Di ba? Eh, ang ano niyan eh, para siyang bumabangga sa armor car eh. <laughs> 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 armor car. <laughs> Ganon. Sipin mo yun, si Isco Moreno bumabangga sa armor car. <laughs> <laughs> uh. Tapos pinayuhan pa si. Eh. Huwag mo lang kalilimutan hmm. Na kung saan ka nang galing. nak, hmm. Nako. Dati ka, na, no? dati, Dati ka sa basurahan. yung ano, yung lumilingon <laughs> sa pinanggalingan. Hindi, <laughs> yung <laughs> payo. <laughs> Oo, oh, payo. Uso ngayon eh. Payo ha. Ah. kaya nga pinayuhan siya ng ano niya eh, President Mayor Daddy niya eh. Oo. Oh. Ang payo palo. sa kanya, alalahanin mo. Oo. Oh. Kung saan ka nang galing. Galing ka sa basura. Oo. <amation> oh. <laughs> Hindi naman payo yun. Yun eh, oh. e, banta. Oh, oh, yun. Banta yun. Alalahanin mo. Oo. Oh. Huwag kang magiging tokatib. Pagdating sa mga pinaggagawa kong Katarantaduhan sa Maynila. Sipper mo, bibig mo, parang oh. gano'n. Lagyan mo ng ano yan, itape mo yan. Maganda ang boses mo, itape mo yung bibig mo. Ha? Yung bibig mo, itape mo. Huwag yung boses mo. Eh, pero bago tayo Bago ma-tape yung ating boses, oh. <laughs> time check muna tayo. Ang oras natin ay uh, alas 9.33 na po. This time check is brought to you by Abu Fluid Medical 400, the fastest medical for the worst pain. Nagliliyap na mga komentaryo. Maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Ay, ito namang uh, kanina no nabanggit natin si Grace po. Oo. At <laughs> syempre may mga motibo yan kahit sabihin mong... Wala akong ano, ako ay political kwan. Lalo na especially si Tatad. Naku po. Sabi ni Tatad eh, wala niyan politika ito. Ani <laughs> yun? Si dating senador, Francisco oh, Francisco Kitatad, Tatad, file ng disqualification labang kay Grace po. Tapos sasabihin mo eh, walang politika. <laughs> Nakakatawa. Ay, politiko siya. <laughs> o, oh, di ba? Oo. Oh. Nakakatawa ho yun, mga kaibigan. Mapapasigawa ng ano eh, ng tell it to the Marines. Hindi oh. <laughs> ba? Tama. Uh, eh, baka hindi alam ni Grace po. Hmm. Hindi. Ang gagawin mo lang diyan, Grace po, oh. eh, utusan mo yung mga... <laughs> hindi, yung mga kuwan mo, yung mga staff mo, mga mm. kasama mo, uh, kausapin si ano? Si Dante, si, <laughs> Hindi. Sino? Si Dante Ang. <laughs> Kasi may PR yan eh. Uh, okay. Para kumita naman sila sayo. Eh kundi politika, ano niya ano, Extortion. Through <laughs> public ano? ah relations. Huwag nyo nga kami pinaglululuko, mga damuho kayo. Ano yung mga motibo niyan, di ba? Alam ba ninyo, ito ha, masama ang balita, mga kaibigan. elintik po eh. Hindi ba kahapon eh, in lang natin si Mission. At ang sabi niya, eh dun sa tanong na lang natin eh, nasa periodiko naman na lahat eh. Mm -hmm. Na tungkol dun sa binabati ko yung Pemberton case, di ba? Mm -hmm. Dahil sa pagpapalabas ni Mison ng deportation order. Mm -hmm. Ang tinanong natin kapon, kaninong initiative po ba yan? Oo. Uh -huh. Hindi ba? Sino po ba nag-initiate yan? Mm -hmm. Sabi niya, on its own, motopropio. Moto oh. Meron silang kapangyarihan, ibig sabihin nung moto proprio is on its own mm -hmm. merong kapangyarihan mm -hmm. sila na mag-initiate no kahit walang nagpipetisyon nagpipetisyon nagawin nila yon mm -hmm. eh nagsinungaling po siya mm -hmm. sapagkat lumalabas po pala ang katotohanan pala nanggaling ang initiative sa kampo ni Pemberton mm -hmm. yung palang kampo ni Pemberton ang talagang nag-request na siya ay mapadeport Mm -hmm. Hindi po ito initiative na katulad ng sinabi ni Misong kapon, tinanong ko rin sa kanya, ito ba meron ng previous case na ganito nangyari? Kasi hindi regular, mm -hmm. hindi normal na mm -hmm. pangyayari yung ganyan. Yung merong kinakarap, lalo ito sensational case ito. Mm -hmm. ha Konting kibot mo pa rito, ang daming, eh, kita mo may nag-rally ka agad oh, yeah. kapon. Kasi nga nakabantay mm -hmm. ang publiko dyan sa mga sa magiging mangyayari dyan. Mm -hmm. Eh, ibig sabihin, una, nagsinungaling siya na initiative niya yon. Wow. Yung pala may initiative mula sa kampo ni Pemberton mm -hmm. na nag-request ng self-deportation ng self-deportation na siya mapadeport pabalik sa Amerika. November 24, 2014 yun. Oo, oh, mm -hmm. kita mo ninyo na. Noong last year pa. Mm -hmm. Oo. Oh. oh. Eh, ngayon, One month after the crime. Ano pa yung pagkatapos na sinabi niyang nagsinungaling din siya? Kahapon. Hindi eh, ba tinanong natin eh sa kanya kung ito ba eh, ano, may pangyayari, may preside. Wala naman siyang binanggit eh. Wala. Na, kuwan eh, na example na kaso eh, na nangyari ito eh. Sabi, da dati na niya yung ganyan. Oo. Mm. Oh. Kahit doon sa panahon niya, marami na nangyayari ganyan. Mm -hmm. Parang si Isko lang. Mm -hmm. gonna... <laughs> uh, ngayon po, mga kaibigan, highly kwan talaga yun. Questionable. Questionable and highly anomalous. Mm -hmm. Anomalous yan. May anomalya yan. Hindi ba? Tama. Maanomalya yung katarantaduhang uh, deportation order na wala namang nagre-request. Mm Hindi -hmm. ba? At saka yan, usually, hindi ginagawa yan na mayroong ongoing uh, trial eh. Mm -hmm. oh. May ongoing trial. Mm -hmm. Tapos magpapasasabayan mo ng ganyan, bakit? Mm -hmm. Hindi ba? Oh. Ginagawa yan, pinapayagan na Bakit mo tinanggap yung ano? Bakit mo tinanggap yung petition yung ni Pemberton? Mm -hmm. oh. Unang-una, hindi mo dapat tinanggap sapagkat Merong ongoing trial eh. Oo. May kaso siyang kinakaharap dapat eh. Hinaster, Tama. Eh. Saka masama pa no, baka gamitin ebidensya ng depensa yan. Oo. O, hindi yan yan. kami ng ano. Nakupunta. <laughs> hindi na yun eh. Mm -hmm. Sa party na lang niya bilang mm -hmm. commissioner. Mm -hmm. Hindi niya dapat ginawa yung kasi nga po, meron ng trial. Mm -hmm. Nagko-cover kami dati ng Bureau of Hingigration. <laughs> at saka ng Bureau of Indian deportation. Nung panahon ni Kwan. Mm -hmm. ah, sino ba yun? Yung bakla. Ah. <laughs> panahon ni Ramos. Mm -hmm. May bakla ron eh. Commissioner dati. Hindi ba? Oh. Debe, no, eh, may mawalang galang na ho. No, ha? Oh. Eh, ano ho eh. Ang pagkakaalam namin, bilang matagal din na nag-cover dyan sa Bureau of oh. Immigration. mm -hmm. eh, inaantay muna na matapos yung kaso. Oo. Oh, oh. Halimbawa, si Atong Ma Kusado. Mm -hmm. Sa kasong ano? Paracetamol. <laughs> ha? Rape. ano no? Kasong rape. K hindi, hindi, ka. ma, hindi naman ang re-rape <laughs> Extortion! Wala. Iba ni re-rape niya itong imbulsa <laughs> eh. Paracetamol. Uh, pero baba, hindi na nare-rape ito. Harmless to harmless. Ang nare-rape nito, well, ang bulsa eh. Walang bulsa ni Papa Jerry. Kinakatok nga ang puso ni Jerry. Mm -hmm. Tsaka yung bulsa. Eh uh. ngayon nga, ang pagkakalam namin bilang mga dating reporter dyan. Oo. Uh. Di, alimba, may kaso si Atong Ma, mandurukot. Oo. Uh -huh. O, oh, edi eh tapusin mo yung kaso. Ngayon, pag napatunayan, halimbawa, kung ano ang lumabas doon sa, sa kwan, sa kwan niya, sa oh. resulta ng kaso niya, halimbawa, convicted, oh. tapos pinatawa ng parusang mabilanggo siya, dayuhan siya oh O, eh. Oh. eh, iseserve niya yun. Kung ilan yung, kung ilan na pinataw sa kanyang sentensya o hatol na pagkakulong, tatapusin niya yun. Oh. Pagkatapos nun, tsaka pa lang, Mag, magpo ano, im gagawa ng tinatawag na deportation proceedings. Mm. Doon pa lang didinggin yung ano, di ba? Mm -mm. oh, eh ngayon, halimbawa na patunayan wala naman siyang kasalanan, o pwede niya yang doon pa lang siya pwedeng Mag-apply ng mag self-deportation. ng self-deportation. Self mm. Eh nakapagtataka ho dito, nauna yung talon sa lundag. <laughs> Bumbaga sa basketball. Hindi ba? naunaho ho yung talon kesa sa lundag. <laughs> <laughs> Hindi na ito. Hindi ba? Mga kaibigan eh. Ba't pinipreempt mo yung ano? yung Kasi eh, magkakaroon ng ano eh, napipreempt mo yung trabaho ng ano eh. Oh. Nang uh, husgado Pwede. eh, di ba? O. Di ba yan eh, pakikialam Sakaan, na rin doon sa kwan. Sa Ay, okay, sabi sinasabi niya kahapon, di ba, independent daw sa criminal proceedings yung deportation proceedings. Hindi. Sabi niya. Nasa jurisdiction na ng korte yan, wala kang pakialam dyan. Oo. Ganyan yan. Bayaan mo matapos. Oo. Yan kung meron siyang wala siyang jurisdiction pa yan maliban lang kung may motibo talaga kaya mm. inilarga niya eh kasi hodang mainit yung issue mapapaso siya dyan ba? oo oh. eto mm. katunayan <laughs> na hindi nangyayari yan oo mm oh. -mm. Ha, na dinideport yung tao oh. pagkakailangan i-deport. Alam niyo nung isang kamakailan lang ito, nung isang linggo lang. Mm. Kahapon nga nabanggit natin 'to pagkatapos na makapanayam natin si si Commissioner Mission, hindi ba? Mm. Uh nakatakas po sa Bicuutan Jail. Mm. Yung Bicuutan Jail ng Immigration. Mm. Meron silang detention detention jail, cell eh, na nasa Bicuutan. Ah mm. uh, itong isang uh, dayuhan na si Chos yung Day ha? Koreano po ito na fugitive. Ah, uh, Chosyong Day na pangalan, ha? Ito yung pabalitang nakatakas na naman daw. Pero ito, wala na akong naniniwala sa nakatakas, kundi pinatakas. Ang dahilan nila kung nakatakas daw ito, naiwan daw ng gwardya na bukas yung gate sa likod ng jail. Nako. Hmm. <laughs> Eh pwede ho yun kasi oh, oh, di, eh. pumunta yung guard sa gate. Oh, Binuksan niya. Oh. Tapos iniwan niya. Oh, <laughs> <laughs> niya. Ha? <laughs> oh, ka <junk> duman. <laughs> Sige na. Ka Lumabas na. ka na. Oo. Oh. Ay ngayon, nahuli yun. Oo, oh, na nah, po, no? Nahuli po yun uh, sa parangyake. Hmm. Napanahuli sa parangyake. Hmm. Ngayon, eh, nung nahuli, di na bulgar oh. na ito pala'y tumakas. Doon na bulgar yun eh. Oh. Na ito pala'y, pugante pala ito. Oh. Ito siguro, hindi ko nabasa ang istorya nito, pero malamang ito, karaniwan ang kaso ng mga Koreano, kaya yan nakukulong. Katulad yan, high profile ito eh. Oh. Ah, meron itong atraso sa kanilang bansa. Mm -hmm. ah, na pinadideport na ito, dapat. Dapat ito. Wala naman ditong atraso ito eh. Kaya nakakulong eh. Tatago lang siya sa bansa Ginagawa nilang taguan na santuario itong Pilipinas para matakasan nila ang parusa na nag-aantay sa kanila sa ibang bansa para harapin yung kaso nila. So ngayon, eh usually ganyan yan. Ako, ako pupusta ako. Hindi ko manabasa ang istorya niyan. Ganyan yan eh. Oh, nga, sa madalit sabi na sa Paranyake. Ah, uh, huli. Alam niyo nangyari dito sa di na nakatakas na huli Paranyake. Uh -huh. O dinala sa Kampo Ginaldo. Uh -huh. Doon kinulong. Ayun po, kahapon pumutok ang balita nakatakas kahapon ng madaling araw. Sa Kampo Sa Kampo Ginaldo. Mm -hmm. Bo? May kala ko bikutan. Hindi, sa bikutan siya mm -hmm. unang tumakas, mm -hmm. nakatakas. Yes, siya. siya sa Paranaque na doon siya nahuli na. na mm -hmm. Oo. Oh, habang binabantayan ah, mm -hmm. ng mga guardiya na si Mison ang nagtalaga. Mm -hmm. Oo. Oh, madaling araw po tumakas kahapon ng madaling araw ha ah, ah, at pinipilit po ng immigration na in-news blackout. Pero, eh, ito po, ngayon napapakinggan niyo sa aming binabalita namin. Ngayon, kung ito ilalabas pa sa periodiko, eh, wag kayo masyadong umasa. Tama. Ha? Kasi news blackout niya. oh, may, may news, news, blackout niya eh. No. Oh, pero ito, eh, binabalita namin sa inyo. Yuna. Yan ang kaibahan ng programa natin sa ibang programa. Nagliliyap na mga komentaryo. Maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Binabati natin si Tessa, ang may bahay ni Nato, na nakikinig po sa atin ngayon. Actually, marami nagpapabati pero ah uh, Juan basahin muna natin ang mga text dito. Ah mayroon po na tayong ano ha. Ah maigsing mga paalala na ipaparinig sa inyo mula po sa 8 Try Media Broadcasting Network at sa impilang lang A Triangle Pro Incorporated. Ladies and gentlemen, ito na siguro ang pinakamabilis na radio commercial mula sa IBU FLUID Medical 400. my Rapid 400 formula. Kaya kung para sa isang mefenamic acid, mas rapid gumala, mas rapid dumalab, mas maagang hawa ng matin ding sakit. Lipat na sa Medical 400, the fastest medical for the worst pain. Ibuprofen is the generic name of Medical 400. If symptoms persist, consult your doctor. Balita, impormasyon at mga isyong kinalaman sa bayan, lahat isisiwalat ng walang takot. Lilinawin, ihimay, himayin matapang, munik, malalim at makatotohan ang komentaryo sa Lapid 5. Lapid 5, kasama si Percy Rapi. Uh, si Miriam naman ang sabi po noong isang araw, Anya, sa bandang huli, kami na lang ni Marojas ang matitira Naka. <laughs> kasi merong sigurado yun. Oo. Kung alimbawa, eh, ma-disqualify si Grace po hmm. at si Binay naman e eh, mabilanggo. Sa badalit sabi, uh, iisa sila ng tono ni Erap Oo. Mm -mm. na pagka nabilanggo si Binay, siya raw ang tatakbo. Mm -mm. Bo? At si Grace po rin. Eh ngayon, iba na naman ang sinasabi ni Erap. Mm. Malamang daw, supporta niya si Marohas. Kasi ah, ano eh, hindi siya pwede rin, maging no? substitute candidate ni Binay eh, dahil di naman sila magkapartido. Pwede. Hindi, sinabi na ng Komilek. Pwede. Mm. Hindi nga lang substitute. <laughs> hindi, oh, no? tapos na yung filing eh. Hindi. Mm. Pwede pa rin pero hindi substitute. Mm. Oh. Alam mo kung ano? ano, tanong mo kung Ano? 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 prostitute. <laughs> <laughs> uh, Saka yung kakamali yung iba eh. Si Binay, hindi pa pwedeng idemanda, sabi ng ombudsman. Oh. Hindi nila gagalawin eh. Kasi impeachable Pagkatapos yan pa, eh. Oh. Pagkatapos pa. Impeachable. Ng kanyang... eh. Malino na yun. Tsaka oh. Tsaka kahit mabilang guya, hindi pa naman siya... Pwede pa rin siyang kandidato, hindi pa naman siya... Tsaka matagal na kaso yan yung plunder kung ano-ano. Ano. ano, ano? Oh, mago. Gunaw na Pilipinas, Ooh. di pa tapos yan eh. eh, <laughs> oh, eh, <laughs> yung ano, yung oh. oh. Yung ano, yung kaso ng tatlong senador Pinag oh. so, ang pinag-uusapan pa piyansa. Yun namang isang kaso. Ano ba yung Kim Kiwili ni Villame? Eh. Mm Yung -hmm. pala oh. nakapagpiyansa na yun ko, ba't lumabas yun? <laughs> Parang kuryente yun eh. No? Eh limang taon na yun, no? isipin mo limang taon na. <coughs> ang pinag-uusapan pa rin eh, Waran. yung piyansa. Ang oh. totoo. Nang, nang iinis si Eran, eh. binibisit si Binay. Eh. Sinisira, <laughs> diskarte. <laughs> Hindi na maaabuti ng gusto. Eh, <laughs> nagsaswa pang. Oh. Gusto niya lahat, nakapusta siya. Para magmukhang meron siyang kinalaman kung sino mananalo, May utang na loob sa meron kanya. siyang nagawa sa pagkapanalo. Ganon Ayon. din si Isko Moreno, eh, kaya mag-ingat kayo dyan. Eh sa mga taong ganyan eh. Eh sabi nga naman nung anak ni ni Erap naman nakigiya yung anak niya kigiya uh, uh, sa kanyang kirida. Ang sabi niya, hmm. yan anyang si Samora, nag-text kay Grace po eh. Oo. Ah. Yan anyang si Samora, wag mong pagtitiwalaan niya na. Like <laughs> Delikadong mga tao. <laughs> Nagpayo rin ah. Nagpayo ha? pa ah. Oh. Oo. Abay, delikado yan. Kinampanya niya si Lakson noong 2004. Hmm. At saka akwan, uh, uh, yan eh, ganito-ganon, et cetera, et oh, eh, kaya niya ginagawa, yun hindi dahil sa totoo sinasabi niya eh. Mm. Naninira ka. Siraan. Gumagawa ka ng paninira dahil natatakot sila kay, ano, kay Francis mo. Zamora at saka oh. doon sa tatay, di ba? Dahil sigurado, wala na pong babalikan si Erap sa San Juan eh pagkatapos matalo sa Maynila. Nako. Wala na eh. Ah kaya kung kani-kanina na lang sumasabit ano? Oh, gagamitin na lang 'yun, kinakapital nila 'yun. Mm -hmm. Para nang sa ganon ay kung sino manalo diyan ah uh, eh, ma hihingi sila ng bayad ng utang na loob. Oh. Sa ut kita mo bukang bukan bibig, oh, wala raw utang na loob sila sa mora. Mm -hmm. Ano sabi nung Francis Mora? Tama 'yung sinabi eh. Mm -hmm. Narinig ko sabi uh, Sabi nila wala raw kaming utang na loob. Pero kayo nakakaalam sabi niya na ang tapos na ang pagbabayad namin ng utang na loob sa pamamagitan ng mabuting serbisyo sa aming panunungkulan. Tama 'yun eh kasi oh. bakit mo hihingin pambayad ng utang na loob yung uh, kapakanan ng mamamayan hindi oh. e, ba? Kailan pa nangyarin pwedeng ibayad yung ginagawa nila yon sa politika pero isa pong malaking kawalang yun. Matagal na natin sinasabi kapag may utang na loob ka sa tao, hindi po masamang tumanaw at lalong masama kung hindi ka tatanaw. Yun. Pero ang pagtanaw ng utang na loob kinakailangan naka nasa lugar. Hindi ba kinakailangan ilagay sa lugar ang pagtanaw ng utang na loob na hindi mo ikokompormiso ang interes at kapakanan nang mamamayang Pilipino. Nagliliwanag na mga komentaryo, maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Magbabasa po tayo ng ilang mga mensahe po mula sa mga nakikinig sa atin, no? Mula po kay Mang Erning buko ng Tondo. Good day, sampu kaya napupunta yung mga donasyon na kasama ng malalaking station at TV. Wala po bang nagche-check niyan? Mm Hindi -hmm. hoy kasi sa pinapasok nila sa niyan ano eh. <coughs> sa foundation. foundation. Oh. Alam niyo, yung foundation racket 'yan eh. mm -mm. Kaya nga yung foundation inayawan ni Mayor Lim 'yan, 'di ba, nung oh. ma makabalik na Mayor si Lim sa Maynila 2007, mm -hmm. kinausap siya ni Henwino. Oo. Oh yung dating chairman ng Pagkor. Mm -hmm. Tinanong siya kung saan ba gusto uh, na foundation namin ilagay yung checking in ng Maynila ha, mm -hmm. na share ng city government ng, ng para sa mayor. Anong foundation na niya? Mm -hmm. Sabi nila eh. Hindi kasi sila at siya may foundation eh. Ah, hindi. Sabi ni Mayor Lim, i nyo sa City Treasurer's Office. Yun ang tama. Ito, <laughs> hindi pang loloko ito, ha? Ito, may katunayan. Mm -hmm. Alam ba ninyo na City Treasurer's Office, ang instruction ni Mayor Lim na idali ng pagkor, ano yun? Yung kanilang uh, share na ibinibigay para sa mayor. Oo yung certification ni Liberty Toledo noong 2013 tungkol sa naiwang pondo ni Mayor Lim na mahigit 1.5 billion pesos na naiwang pondo ni Mayor Lim sa City Hall bago siya bumaba noong June 30. Ha? Ang nag-certify si Liberty Toledo, yung mismong at uh, city treasurer ni ERAP. Si ERAP ang naglagay doon. Mm. Ang petsa noon July 5. Ha? Uh. Sa Madalit sabi nakaupo na si Erap at si Liberty Toledo. Ang sabi nila 1.5 bilyon ang naiwan pondo ni Mayor Lim kaya hindi totoo sila, ng nilang bangkarote. Oh. Pag sinabi nilang bangkarote, sila dapat ninyong tanungin saan mo dinala. Tama? Hindi naman kailangan magpaliwanag ni Lim dahil official record 'yan eh. Nakakon yan eh. Hindi ba? Over mm. yun eh. Tsaka naka Iyan, <-s2> kung yan po, merong kaso, eh di sana nag-file sila ng kaso. Oo. Oh, oh. ba ni Lim yun? Mm, mm. O, diba? oh, di ba? Oo. Oh, Eto. Alam mo ba doon sa, doon sa breakdown, oh, oh. ng certification na pirmado ni Toledo? Mm. Mahigit 80 million nakadeposito sa banko galing sa Pagcor. Pagcor share. Alam ba ninyo kung magkano ang pag ng isang mayor ng mayor ng Maynila? Magkano? Hindi ko alam kung tumaas ha. Mm -hmm. Noong panahon ni Mayor Lim, naglalaro sa walo hanggang siyam na milyon isang buwan. Mm -hmm. Oh, ang instruction ni Lim dyan ay ipasok 'yan sa City Treasurer at gamitin pagka-kinapos ng pondo sa pangangailangan ng mga ospital. Kaya libre ospital. eh. Alam ba ninyo yung pagcore na yun, kaya tinatanong si Mayor Lim ni Henry noon, kung gusto mong ilagay, kung saan foundation mo gustong ilagay. Nako. Sabi ni Mayor Lim, wala akong ganyan. I-diretso doon at gagamitin sa kwa niyan sa hospital. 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 Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Pag dinaan mo sa foundation, well, hindi ka na pwedeng i-account. Hindi ka na subject ng anumang audit. Oo. Oh, oh, oh. Makakalusot ka na. Pwede mo At yun, pwede mo nang ibulsa yung pera eh. Oo. Pwede, Tama. ibulsa ni Mayor Lim sana yung pera. Oo. Oh. Oh, pero, mga kaibigan, eh hindi po winalang yan ni Mayor Lim ang pondo. Oh, oh, Kahit sa, para sa sarili na niya sana. Mm -hmm. Hindi mo matatawag na nakaw yun dahil kung nakaw yun, magnanakaw lahat yan. Oo. Oh, oh. oh, eh si Erap, wala, wala. Yung pampagkor share niya, binibigay niya sa mga mamamayan na Maynila Naku. o sa mga kabit niya. <laughs> Nagliliyap na mga komentaryo, maanghang na mga batikos. Ito ang Lapid Fire ni Percy Lapid. Lapid Fire. Sabi naman ni Rudy na Maynila, good day po, ka Percy Etal. Abogado siguro to. <laughs> Ital eh. E, and, uh, Ital. eh pagka si Erap naman yan, good day po, Erap Utal. Iba naman yun. Galing. Diba? Don't do. Oh, kaya pagka text ko, tama text ni Rudy ng Maynila eh. Oh. Good day po, ka si Etal. Etal. Eh pag si Erap naman, good day po, Erap Utal. <laughs> Nauutal. Ayan po ha. Sana po ipalabas yung kopya ng naiwan na pero ni Mayor Lim sa Manila. Sana ipapalabas <laughs> sa cine. City <laughs> uh, si Hall, para mala naman po di maloko nila ERAP at isko mamamaya man manila yung uh, salamat po. Hindi, pagka sinabi nila, oh. bankrupt ang Maynila eh. Bankrupt. eh. Hindi. Sabihin nyo, bakit bangkrap? Eh, may naiwan si Mayor Lim na 1.5 billion, firmado ni Toledo. Oh. At saka ganito na lang kung ayaw nila. Oh. bankrupt pa may nila eh. Nasa no ang ebidensya. Oh, ang uh, certification na nagsasabing mm -hmm. bankrupt pang may nila. Oh, wala. Na pirmado wala. ng inyong city treasurer. Nasa no? O hmm. oh, tingnan niyo kung meron silang may papakita. Eh sinasabi na, nagbayad kami ng utang 4.4 Ano binayaran mo? <laughs> <laughs> Nyeta. <laughs> <laughs> Nyeta ka. Ha? Wala akong binayad. <laughs> Nagbabayad ka, wala kang binayaran. At saka, kailan ka nagbayad? Ano yung binayaran mong panahon? <laughs> mga tarant. Hinduropot po tawag doon, ha? Oo. <laughs> ha, sabi naman ni Marvin Kapili ng Manugi Tondo, Manila, ito na naman, naglabasa na naman yung mga TV station na nangingi ng donasyon. Nangingin Nangingi na ba? <laughs> <laughs> tuli, tuli, tuli. Pero hindi naman talaga napupunta lahat ng tulong sana mahabag at usigin sila na may itim na budhi nila. Hmm. Eh talaga yung um, maitim ang budhi niyan, yung nag interview lang kay Isko Moreno sabi nagbayad. Eh kupal yan eh. <laughs> <laughs> sabi ni Philip Lustre, kupal ka. <laughs> <laughs> di ba? <laughs> uh -oh. Hoy! <laughs> uh oo. -oh hupal. <laughs> Dapat yun ang programa niya eh. Oo. oo uh, nga. Eh, alam mo kung bakit? Gago eh. Oo. I, oh. ito ah. Uh, hindi mo man lang sinabi, nasan yung sinasabi yung binayaran? Si eh, sabi eh, Para malaman ng publiko, oo, nagbayad yan. ng 4.0 billion, oo. ano yung binayaran? Baka sa kasino kayo nagbayad. <laughs> <laughs> si Isko, madalas pa naman mangutang dyan. Yung mga konsyel <laughs> nga niyan eh, pinaghahanap na ngayon yung konsyel niya eh. Ay, ito, tutuloy ko na lang. Ah, dahil wala na tayo oras, huwag gamitin sa pamaya natin na salanta bago si Bigay sa mapagkakatiwalaan na organisasyon. Salamat po. And lapir, lapid, Fire Team, God bless. Katropan Donald ng Santa Maria, Tondo, Manila, naging kultura na talaga dito sa bansang ito, yung kawalang niya, kung yung makakapalang apog pa ang ginagawang panahuhin pandangal kuno. Ayun na nga eh. Ha? <laughs> Binibigyan pa ng award niya makakalaan. Uh, ginagawang uh, guest speaker yan. mapa man o mapa na talagang masisiba din sa ngalan ng kwarta kaya mas malala pa ang magaganap dito kung patuloy tayong mga mamamayan na mahihimlay sa kawalan. Salamat. Uh, ito naman si Migs. Sa kawalan niya ang ginawa ni Erap sa Maynila, kailangan mag-make up ang Maynila. Ang ibig sabihin, Manilenyo, ayaw kay ERAP, umalis ka, Planderer. <laughs> <Galing, galing, galing. laughs> Pago mo nga yun. Ha? Uh -oh. Jerry ng Manila, lapid pa, pwedeng gamitin ng prosecution na ebidensya yung finding ng BI na undesirable si Pemberton, laban sa kanya. Percy Lapid Fire Percy Lapid Fire Tapang buhi. Mga kaibigan, kami po'y pansamantalang magpapaalam. Ito po si Rose Navinari. Ito po naman si Peter Talaswa. Maraming maraming salamat po sa lahat po na sumubaybay dito sa Lapid Fire ni Kapersil si Lapid. Ito po si atong mama, buhay po kayo. Ang tabayanan po ninyo susunod na agad ang programang Katapat at Karancho ni Mayor Alfredo Lim at ni Migsil. Ito po si Percy Lapid. Samantala magpapala, babalik po kami bukas sa ganito ring oras at impilan. Maraming salamat at magandang yumaga! Sinisilo, kit, tatad, fire!